Magandang araw po muli sa inyo mga tol. Ngayon po ay June 21, 2023 at patuloy po nating suportahan ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. kasama po ng kanyang buong pamilya. Ito pong pag-uusapan natin, may kaugnayan po ito sa isang nagpapanggap na nagmamahal at sumusuporta sa ating pangulo na isang vlogger. Ang pangalan po niya, pangalanan ko na BNK. Ito pong vlogger na ito mis Tulang, napaka-tamis ng mga pananalita kapag ka nagbablog, supporting kuno sa ating mahal na Pangulo. May pasabi-sabi pa na mahal niya si Pangulong Bongbong Marcos, pero sinisiraan naman ito yung PERS family. Wala akong pakialam sa away ng mga vloggers. Hindi ako makikialam dyan sa mga bangayan nila sa kasalukuyan. Pero hindi po katanggap-tanggap na ang isang katulad nitong si BNK TV, ay sisiraan ang ating Pangulong Bongbong Marcos, ang pamilya nito, at the expense nga po ng First Lady, bagamat hindi niya pinapangalanan, pero ganun po yung sumatotal kung ating pong pag-iisipan yung kanyang naging mensahe sa Facebook page po niya. Palalabasin niya pa na siya ay mahal ang ating Pangulo at patuloy na magsusuporta sa ating mahal na Pangulo. Pero sisiraan niya naman ang pamilya nito, hindi yon katanggap-tanggap. At dapat pakialaman po natin yan. Dapat magsalita po tayo ng laban doon po sa kanyang mga sinambit. At hanggat maaari po sana, ebitawan po ninyo sa pagsuporta ang ganitong uri ng vlogger. Isang mapagpanggap, kumakanlong sa pangalan ng Marcos, pero sa totoo lamang personal na interest lamang ang hangad po nito. Masyadong sip-sip ito kay Senator Amy Marcos para turan niya yung mga ganitong kataga at the expense of our First Lady and the First Family. Alam nyo mga tol, kaya ko po nakikita lamang na ganito ang sinasabi ng tao na ito kasi hindi nito kayang mag on his own. Yan ang katotohanan po diyan. Ang mga uri ng tao na mga aso na vlogger na ito, katulad nitong si BNK, hindi po nito kayang mag-stand on their own. Wala po yan. Kapag ka wala po yung dinikita na medyo kilalang tao, wala pong manonood sa kanila. Kasi bakit? Wala namang kakayahan ng mga tao na ito dahil nga wala silang paninindigan For the views lamang ang habol ng mga tao na ito. Ano? Tahasang ko pong sasabihin yan. For the views lamang ang habol ng tao na ito, katulad nitong si BNK, kaya niya sinasabi na siya ay nagmamahal at sumusuporta sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero sinisiraan niya naman ang First Family. Basahin po natin ang post nitong si BNK. Alam nyo, hindi katanggap-tanggap ang post na ito. Kasi bakit? Yung kanyang mga sinambit dito, wala sa ayos. Ano ang mga sinambit dito nitong si BNK? Sabi niya, Naaawa na ako sa iyo, Mr. President. Sa camera, napakaliksi mo. Sa kamera parang walang problema. Iniinda kung pwede ko lang kunin ang isa sa mga problema mo, kinuha ko na. Tingnan nyo, napakatamis magsalita, di ba? Feeling pabayani, feeling pasakripisyo, feeling pamartir. Para sa pagmamahal at pagsuporta kuno sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, kung pwede niya lang daw kunin ang problema ng Pangulong Bongbong Marcos, kukunin niya na anak ng teteng napakakapal naman ng pagmumukamo mo para akuin mo kung meron mang problema si Pangulong Bongbong Marcos. Napaka-assuming mong tao, BNK. Isa kang assuming na individual at hindi talaga kanais-nais ang mga tinuran mo rito. Sa kanyang pangalawang sentence na isinulat, sabi niya rito, problema sa bansa, problema sa family. Pero nalaman ko yon naawa ako sa iyo para akong nasaktan. Kung hindi ka ba namang timawa ka BNK TV, masyado kang assuming palalabasin mo na si Pangulong Bongbong Marcos may problema sa kanyang pamilya palalabasin mo na si Pangulong Bongbong Marcos, hindi lamang problema ng bansa ang tinitingnan at pinopokusan kung hindi problema ng kanyang sariling pamilya, napakakapal naman ang pagmumukha mo. Isa kang bobo, isa kang tanga, BNK TV. I do not know kung si Raulo ka. Pero malinaw sa akin na isa kang bobo, isa kang tanga. Ngayon, ano pa ang sinabi mo dito? Dahil sa pagnanais mong mabago ang bansa, ginagawa mo ang lahat. Ang galing mo man bola, no? Parang ito yata yung vlogger na kapag ka nagsalita, pinapaganda niya yung boses niya. Hello, mga kababayan! Parang ganun magsalita yan, eh. Trying hard na pagandahin yung kanyang boses. Tama ba ako, mga tol? Kasi hindi ko naman ito masyadong pinanood noon. Na-encounter ko lamang ito noong mga kalye-kalye survey. Kasi sinusubaybayan ko yung mga survey ng mga kalye vloggers eh, ika nga, na nagsasagawa ng kalye vloggers, uh, kalye survey. Kaya isa siya sa mga nakikita ko na nagsasurvey ng mga kababayan po nating Pilipino. Kaya ko nalaman ito pong tao na ito. Pero after that, hindi ko naman masyadong pinapalo. Kasi sabi ko nga po sa inyo, bihira po ako bumabad sa isang vlogger. Pag binabarang ko ang isang vlogger, ibig sabihin, mas matalino sa akin yun. Ganun po ako. Ngayon, balik tayo rito. Sabi niya, pero wala kaming karapatan pang himasukan ang problema na kinakaharap mo. Napakakapal ng pagmumukha mo, BNK. Para i-assume mo na may problema sa pamilya si Pangulong Bongbong Marcos, sino ka ba? Ano ba ang nalalaman mo sa pamilya ni Pangulong Bongbong Marcos? Una sa lahat, BNK TV. Ah, kung nag-iisip ka ng tama, Paano magkakaroon ng problema si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pamilya kung ang produkto ng kanyang pamilya ay maayos ng mga individual sa katauhan ni Congressman Sandro Marcos, ni Vincent at sa ni Simon, mga mababait na individual na pinalaki ng isang maayos na mga magulang sa katauhan ni Pangulong Bongbong Marcos at sa ni First Lady Lisa Marcos. Walang anumang kontrebersiya na naibato sa pamilya ng ating mahal na Pangulo. Hindi siya na-involve sa anumang illicit affairs. One woman only, si Pangulong Bongbong Marcos. Si First Lady, ganun din. Walang bisyo, wala kung anuman. Nagpapaniwala kasi kayo sa mga kasinungalingan. Tapos ngayon, iko-conclude mo dito sa post mo na ito na merong problema si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pamilya. Anak ka ng teteng ka, napakakapal ng pagmumukha mo. Tuloy mo pa rito. Tapos nakuha mo pang buhatin ng iyong sarili ang kapal ng pagmumukha mo. Palalabasin mo na may problema si Pangulong Bongbong Marcos, tapos bubuhatin mo yung sarili mo na perpekto ang pamilya mo. Ano ba ang sinabi mo dito? Pero wala kaming karapatan pang himasukan ang problema na kinakaharap mo, haliga din ako ng tahanan. Pero never akong sinaktan ng asawa ko. Wow, ha? Talaga lang ganun katindi ang tingin mo sa sarili mo para ikumpara si Pangulong Bongbong Marcos at ang relasyon nilang mag-asawa sa relasyon mo sa iyong asawa. Hindi ko alam ang tunay na pagkatao mo, BNKTb. Hindi namin alam kung ano kame kung ano meron ka sa buhay mo. Pero sa aking pagkakaalala, ayon sa mga nakasubaybay sa iyo, simula nung ikaw ay nagsisimula pa lamang sa social media hanggang sa ikaw ay makilala kung kilala ka nga talaga na. Wala ka. Ang pagkakaalam ko, I hate to say this, but I have to say this. Ang pagkakaalam ko, wala kang pinag-aralan eh. I-correct mo ako kung meron kang pinag-aralan. Pasensya na kayo kung dinidiscriminate ko ngayon ang ilan. Pero I have to say that para lamang ipakita dito kay BNK TV kung walang kakwenta-kwenta itong mga sinasabi niya ngayon sa kanyang post. Palalabasin mo na magulo ang relasyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos na pagkatapos harapin ang problema ng bansa, problema naman ng pamilya ang kanyang kakaharapin pagkatapos ng office hours. Anong uri ka ng tao? Tapos bubuhatin mo pa sarili mo na mabuti kang tao, mabuti ang iyong asawa. wag mo nang sabihin na mabuti ang relasyon nyo. Wala kaming pakialam sa buhay mo, BNK TV. Pero wag mong sisirain ang mahal nating Pangulo. Sasabihin mo, mahal mo. Tapos ganito ginagawa mo. Ano pa sinabi mo dito? Pagod ka na sa trabaho. Sasalubungin ka pa ng problema. Anak ka ng teteng ka. Pagod ka na sa trabaho, sasalubungin ka pa ng problema? Ano gusto mong palabasin? Puro problema ang bahay, ang tahanan ni Pangulong Bongbong Marcos. Napakakapal naman ng pagmumukha mo, BNK. Ang kapal-kapal ng pagmumukha mo. Usang gala ka, nakakagigil ka. Sabi mo pa dito, pero wala kaming karapatan pang himasukan ang problema na kinakaharap mo. Wala kang karapatan pang himusa pang himasukan pero chismoso ka. Napaka chismoso mo. Assuming for the sake of arguments, totoo 'tong sinasabi mo. Ah, assuming assumptions lang ah. May karapatan ka bang ipakalat ito sa harapan ng publiko para buhatin lang din ang sarili mo? Wala anak ka ng teting ka, napakakapal ng pagmumuka mo. Pero siyempre, hindi po yan totoo, mga tol. Ang masakit kasi dito, pag nabasa ito ng mga bobo at tanga, kasama na ang mga siraulo, pati ang mga tambalos tambaloslos, paniniwalaan siya. Aba, hindi lang pala problema ng bansa ang kinakaharap ni Pangulong Bongbong Marcos. Pati pala sa pamilya may problema ito. Maniniwala sila sa iyo dahil sa kapiknusan mo napakakapal ng pagmumuka mo. Tapos sasabihin mo pa dito, mahal mo si Pangulong Bongbong Marcos, may pabati-bati ka pa ng Happy Father's Day sa kanya, ganito lamang ang mensahe mo. Pagod ka na sa trabaho, sasalubungin ka pa ng problema sa pamilya mo. Happy Father's Day, Apo Bongbong. Sobra kitang idol. Usang gala ka. Sobra kitang idol, pero sinisira mo sa harapan ng publiko yung pamilya. Ito pa malupit dito. Napakasipsip nito kay Amy Marcos. Itaga nyo sa bato, hindi ko iboboto si Senator Amy Marcos sa darating na 2025. Dahil sa mga tao na katulad nito. Hinahayaan nyo, Senator Amy Marcos, na yung mga vlogger na katulad nitong si BNK, sinisira ang kapatid ninyo at ang pamilya nito Happy Father's Day, Apo Bongbong. Sobra kitang idol. Kayo ni Senator Amy R. Marcos. Lang nakita kong bumubuhat ng lahat. Nak ng teting, napakasipsip mo. Dahil sa sobrang kasipsipan mo kay Senator Amy Marcos, pinatag mo pa siya. Oh. Si Pangulong Bongbong Marcos, hindi mo magawang itag. Ano to? Papansin ka lang kay Senator Amy Marcos? O baka alam ni Senator Amy Marcos yung ginagawa ninyo? Yan ang masakit na katotohanan kung alam ni Senator Amy Marcos ito, na sinisira ng mga vloggers niya o vlogger nitong si Daryl Yap, ang Pers family. Apo, sobrang mahal ka ng ate mo. Sana maintindihan mo, balansihin mo lahat bilang ama, hindi lang ng tahanan, kundi ng Pilipinas. Mananatili ako, sumusuporta sa'yo. Lumayas ka. Hindi ka kailangan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang mga ganitong uri ng supporter, hindi ka kailangan. Alam nyo, hindi nagsasalita si Pangulong Bongbong Marcos, pero alam niya kung sino ang mga plastik. Alam niya kung sino ang mga nagpapanggap lamang. Sasabihin mo, mahal na mahal mo si Pangulong Bongbong Marcos, pero sinisiraan mo ang asawa nito. Sinisiraan mo ang first lady ng bansa para sabihin mo na kada matatapos ang problema, ang pagharap sa problema ng ating Pangulo sa bansa, uuwi ang ating Pangulo sa kanyang tahanan ng may panibagong problema dahil sa kanyang pamilya. Yon ang gusto mong palabasin dito, BNK. Hinayupak ka. Nakunang nang teting ka, nakakagigil ka. Isa lang ang panawagan ko sa inyo, mga tol. Ipakalat ninyo ang video po na ito. Iparating po ninyo sa lahat po ng mga PBBM supporters at Marcos Loyalist na ang taong si BNK TV hindi po ito mapagkakatiwalaan. Marami po akong rumors na naririnig dito sa tao na ito tungkol sa pera. Ang dami. Pero hindi ko na po yun itatouch dito sa live streaming na ito. kong siraan ang pagkatao nitong si BNK. Ang sinasabi ko lamang sa inyo, huwag nyo siyang pagkatiwalaan. Sapagkat sa kanyang mga labi mismo nagsimula ang mga kasinungalingan. Mamahalin mo, wala kang pinagkaiba kay Tambalos Los. Mahal kita, Apo BBM. Pero hindi mo man lang mabanggit ang buong pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos. Sige nga, kayo nga ang mga vloggers nitong direktor niyong Tambalos Los. Kung talagang pinagtatanggol nyo si Pangulong Bongbong Marcos, banggitin nyo nga ang apelyido niya o ang middle name niyang Romualdez? Subukan nyo nga banggitin yon every now and then sa inyong mga programa. Naalala ko tuloy eh. Meron tayong isang manonood dito. Ha? Yan, si Lili Ragasa. Ang kapal ng pagmumukha mo. Ikaw, Lili Ragasa, pinagtatanggol mo pa itong BNK TV na ito. Napakakapal ng pagmumukha mo. Wala akong pakialam kahit nag-send ka ng super chat sa akin. Gusto mo ibalik ko sa iyo ng multiple times yung sinend mong super chat? Parehas kayo ni BNK. Mga wala kayong kwentang supporter. Sinisiraan ninyo ang pamilya ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Ha? May papunta-punta ka pa dito. Tapos sasabihin mo, budol ako. O oh, sino ang budol ngayon? Patunayan mo. Gusto mo patunayan ko kung gaano ka budol yung inahangaan mong si BNK? Ha? Gusto mo? Gusto mo patunayan ko kung sino-sino ang niloko ng tao na yan? Naku, nang teting ka. Pare-parehas kayong mga tambalos-los. Wala kayong pinag iba sa mga pag-uugali eh pare-parehas kayong ang pangalan ng mga pamilya Marcos ginagamit ninyo para lamang iluwalhati ang inyong mga sarili. Mga anak ng teteng kayo. Sipain nyo na yung liliragasa na yan. Ang kapal ng pagmumuka mo, bakit ka pa pumupunta dito? Bakit mo pinag, pinag, pinagpipilitan ang sarili mo sa channel ko? Pakisipan nyo yan mga tol. Hindi ko kailangan yan dito. Hindi ko kailangan ng pera mo, liliragasa. Anak ka ng tetin ka. Magkano yung sinend mo sa akin? May pa happy happy birthday ka pa? Ikaw ang bastos. Punta-punta ka dito, walang hiya ka. Isa kang walang hiyang tao. Parehas kayo ni BNK TV. Ha? Ang mga supporter ng mga tao na ito, nakatulad nitong mga aso ng direktor na si Daryl Yap, mga wala kayong kwenta. Pasabi-sabi kayo, nang mahal ko si Pangulong Bongbong Marcos, pero sisirain ninyo pamilya nito. Ha? Napakakapal ng pagmumukha ninyo. Bagay na bagay sa inyo, murahin ni Ninyo Barsaga. Yun ang katotohanan sa inyo. Nasasaktan ka kasi hangang-hanga ka dito sa BNK mo. Parehas kayong walang kwenta, hoy. Ugok ka. Parehas kayong ugok ng BNK TV mo. Naku, nang teting kayo. But anyway, mga tol, gusto ko lamang muli ipaalala sa inyo, ipakalat ninyo ang impormasyon na ito. Hindi kinakailangan na video ko ang ishare ninyo. Ang kailangan natin, ipakalat sa lahat ng mga supporters at ng mga Marcos loyalist na merong isang BNK TV na nagsasabing mahal niya si Pangulong Bobong Marcos, pero sinisiraan niya naman ang asawa nito. Sinisiraan niya ang pamilya nito. Ganong uri ba ng pagmamahal ang sinasabi ninyo? Mga wala kayong kwentang tao. Mga hinayupa kayo. Kayo ang mga bastos. Kayo ang mga walang kwenta. Palibasa mga bobo, mga tanga. At yung ilan sa inyo, mga siraulo. At ang pinaka-lately ngayon, mga tambaloslos. Hanggang dito na lamang mga tol. Tama na yung pagbanat natin na yan kay BNK. Pakiusap. I-share po ninyo ang impormasyon. Hindi kailangan ng video. Ang impormasyon na itong si BNK TV mapagpanggap na vlogger. Ginagamit ang ating mahal na Pangulo para lamang pagkakitaan sa social media. Higit sa lahat para sumipsip sa kapatid ng ating Pangulong Bongbong Marcos na si Amy Marcos. Bago tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Ano ang masasabi ninyo dito sa walang kwentang tao na ito na si BNK? O shout out po tayo sa inyong lahat. Kay June Castro, hello po sa inyo. Kay Mami Best Friend, bakit naligaw yan si Lily Ragasa? Ang kapal nga ng pagmumuka, ipinalayas ko na yan dati. Tapos babalik-balik pa dito, Mami. Pag pinalayas na kayo, sa tahanan ng isang tao, wag na kayong babalik. Ikaw, Lili sa alam ko nanonood ka pa rin dahil napakakapal ng pagmumukha mo eh, pero hindi na kita makikita. Wala akong pakialam sa edad mo. Hindi ako tumutukoy sa edad dito. Lahat ng mga manonood dito, ate, kuya, lolo, lola, nanay, tatay ko. Pero pag nandito ako sa harapan ng kamera, magkakaedad tayo. Kung ano ang gusto kong sabihin sa mga walang kwentang tao na katulad mo, Sasabihin ko